Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin. Since Rizal, sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng Mang Inasal Family Fiesta, pina-overload sa sarap. So nagdagdag po tayo ng palabok dyan, tapos ng halo-halo, napakadaming jamba rice, may chicken, meron pong pork barbecue, mga sausawan po natin. At dito nga po pala yan nakalagay lahat. Kaya pag tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglog niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga po, lagi po kaming meron mga kain sa araw at magigtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos sa madalangin ko sa iyo. Pagtunang nakasang Kristo namin tagapagligtas. Amen. At dahil po Sunday ngayon, may shoutout po tayo sa bandang huli. Yan, kung gusto po tayo ng kamay, kubang na po tayo. Pisa natin sa chicken. Chicken oil. Wow. Kain po. Palabok. Tikman din natin itong halo-halo. Oops. Tunaw na. Wow. Sarap. Juicy.
Sausaw natin sa suka. Oh, sarap. Halo-halo. Balot daw po.
Sarap. Halo-halo. Sisimulan na natin ang ating Ayun. shout-out. Yan. Shout-out Mama Linda, Nanay Helen, Paring Beans, and Maring Grace. And sa kanilang dalawang anak, kay Al Rojas, kay Belly Aurelia, thank you so much. Nel Rodriguez, Camille Elisa Rubirian, Clay Elma Garzalia ng Nueva Ecija. Happy birthday kay Nanay Elma sa August 19 at kay Camille sa September 9. Kay Clyde Ibar, kay Lucit Dison Bilusilio, shout out Summer Maula ng Mindanao, Ninita Magtoto ng San Nicolas, San Fernando, Pampanga, Mira Kona ng SJDM, Bulacan, San Jose del Monte, Bulacan. Tormes, Nicole, shout out kina Natalia and Natalie at sa asawa niyang si Phil Owen ng Bicol. Vanessa Leona ng Bicol, Camarines Sur. Michael Casiano, shoutout family Roldan. Ronnie, Jennifer, Omi, Rona. Annalisa Manubag. Kay Nex Padilla Letargo. Kay Renz Marion Delim, shoutout. Kay Yoli Delin. Edna Maranan. Kay Nanay Puring Maranan and Tamtam The Shih Tzu. Cyrus Gela ng Negros Occidental. Kay Kay Labor ng Harolete. Joey Renda
Pescones. Jane Rose Pahilangco, shoutout sa family niya. Kay Garcia and Linyang family. Aris Marie Saluta, shoutout kay Lola Luciana Orit from Maasim City, Southern Leyte. Richard Brian C. Fe Samantela, Lani Caballero, Jetro Evangelista, kay Gary Gibaga ng Saitama, Japan, Josephine Azares, Desardes Braga, at kay Big J, Noralyn Santiago ng California, Elinita Ellen Villaray ng Makati City, kay Silvernalyn Ibanya, shout out from Walbal, family Talo-Talo Bernardo, kay RG Pruta, shout out Prutas family, kay Kring Dalagan, shout out kay Tita Carding, Tito Ani, Madam Chu, Tita Ami, Tita Daria at El. Jolene Bagat ng Bacolod City, Ron Blanco, shout out Weng Alves de Gis ng Barangay Del Monte, Quezon City. Rodeline Pascual ng Bacor Cavite, Manatena, shout out sa anak niya, Pebbles, Maganda, and Baby Azzy. Frank TV, Colby Ham, Vilma Palad, Lorraine Postistina ng Kuwait, Amalia Rochester, Carla Borse ng Doha, Qatar, at kay Ryan Gamers. Ayun, tapos na po yung sa masarap na mukbang natin. Shoutout po sa lahat.